Butang ang tanglad. Dugay na kayo na ni mong ingay. Natumba na lang siya. Kapila na nagikuha niya. Ang manok may so, pag malambot pa guys, sobrang lambot, pwede itong kutsara. Ayan, so pwede rin naman yung ganito guys, yung coconut scraper. Nung dumating ako dito, lagi kaming naglalamaw. Tapos hanap ako ng coconut scraper. Sabi ni mama, hindi daw sila makabili-bili. Tapos ko papunta ko sa palengke guys. 25 pesos lang pala ito. Tapos titiis talaga siya sa kutsara. Ikukos ko sa ano. So mas mapadali ito. Okay, so tapusin ko lang to guys, then titimplahin na natin. Ayan, so ayan guys, so babalikan natin to ulit mamaya, imimix na natin yung ating iba pang sahog. Hey guys, so ngayon gagawa tayo ng lamaw. Yan, itong lamaw guys, gawa ito sa buko na kinayod. Tapos lalagyan natin ng royal true orange, tapos lalagyan ng milk, sugar, at syempre yung sabaw ng buko. Yun lang yung mga sangkap niya guys. So, 1, 2, 3, 4, pang-5 yung sugar. Makakagawa na tayo ng masarap na pang merienda or panghimagas. Yan. So, sa mga Bisaya, alam nila ito guys kasi paborito talaga tong ginagawa ng mga taga rito sa amin guys. Simple lang kasi yung ingredients niya. Madali din lang gawin. Kahit lalagyan mo na lang siya ng yelo, hindi mo na siya kailangan ilagay sa ref, ipalamig, ganun. So, okay na siya. Yan. So, ito yung isa sa mga paboritong binabaon dito sa amin kapag merong mga outings, mga maliligo sa dagat or sa pools, ganyan, magpipiknik. Yun. So, meron at meron talagang lamaw. Yan. So, tuturuan ko kayo guys paano paggawa nito. Simple lang po talaga yung paraan. Yan. So, una kong ilagay yung sabaw ng buko. Tapos, ilalagay ko na yung royal true orange. Sa royal true orange naman guys, huwag nyo munang ibuhos lahat yung isang bote. Tikman nyo muna kung tama na yung pagka-orange flavor niya. Ayan. Tapos ilalagay na syempre yung ating buko. Yan, so dito guys, ilalagay na natin yung biscuit. Kapag nailagay na lahat ng sangkap, ice, gatas, buko, orange, yun. Para yung before tayo kakain guys, crunchy pa rin yung biscuits. So, pwedeng durugin or pwedeng half lang, ganyan. So, nasa sa inyo na yan. So, mas madami, mas masarap.
sarap po talaga ng lasa nito guys. Give it a try guys kasi kahit sa Maynila available naman lahat ng ingredients. So ito yung ating pang video, pang picture pala. Ayan. Okay. Lami kayo guys, mga unta. Ayan, so ito na yung ating buko lamaw. Kakaiba to guys kasi lasang orange. Lasang gatas. Akala nyo guys, yun lang. Ito pa. Pengi ako. Ayun yung kay Dadot. Nataw na si Mox. Sarap na, panalo pa. Ayan guys, so give it a try. Basta ang flavor nito guys, milky, orangey, ganun yung flavor niya. So tas matamis. So sama-sama yung tatlong flavor na yon. Ang sarap. Tas malamig. Ayan, yummers. Mga unta ninyo guys, kinsay mga gimingaw din ha sa mga OFW, kinsay gimingaw din ha sa lamaw. Ayan, so ali na mga onata. Pagtakos na mo, kay sobrang yummy. Lami kaayo guys. So,